So ayan guys, in-order ko na sa yung biyahe Malaysia. Diyan po kami kaya yun. Malaysia. Punta tayo sa labay rin. Yan na, itungod lang. Andres, ilapay na naman dito. Bidi. Kapay na ako, Andres. Ibitan ninyo mga kwan. Bantay sa bantay. Ay, doon nga na Andres sa 4. Nadia si Jan Aroy. Si Maestro. Ha? Dito na ko rin. Tinapon na namin yung giya, ma'am. Tinapon na namin yung giya.
no? I-automatic na lang na pag-iot. Ibahat. Kap! Simong targo, wala na. Ikuyog mo. Wala na simong targo, ikuyog mo. Ako mo ito nagsakay din sa oras. Yor, bantay Yor. Sabi na natin rin. Ito mo na rin.
Thank you. Hindi, magpapatransfer ako dito. Sabi ko utility lang. Cook kasi ako doon eh. Ayaw ko stress. Ayaw ko. Gusto ko utility lang. Sige po, thank you. Saan ba yung